Good morning mga kasiklista. So for today's video content, itatry natin yung 29er na rim, kung mag-fit ba siya sa 700C tire na gulong. So kasi nakikita ko sa mga posts or comments, and also may mga nagtatanong kung mag-fit ba yung 29er na rim sa 700C tire or vice versa, yung 700C na rim kung mag-fit ba yung 29er na tire. Well, the rule of thumb lang natin is, alam ko it will fit kasi it's the same diameter, no? Yung diameter ng rim and dun sa inner diameter ng tire. So mag-fit siya dun sa pinaka seat bead, tinatawag natin ng rim. Pero ang pinaka lang natin, check natin yung width or yung lapad kasi there are widths, specific width or range of width or lapad na mag-fit dun sa tire or dun sa ating rim. No? For example, tulad sa akin, I have 29er na rim at ang kanyang width ay 25mm. So there are range of tires 700C na mag-fit lang dun sa 25mm. So for example, I'm not sure kung kasya ang pinaka-minimum is 36 or 38C hanggang 42 or kung merong 45C. So kung kakasya doon. So yun yung check natin ngayon for today's video. So stand by, stay tuned, and of course enjoy the video. Okay, so let's do it.
29 or 25. Means yan, 29 size of wheel set. And then 25 mm na width. So yun yung lapad. Okay. And then, tinry natin lagyan ng 700C tire. 700 by 40C. Alright. So ito yung tinatanong ng iba na kung fit ba yung 29er rim sa 700C tire. So actually ang pinaka rule of thumb lang natin sa nababasa kong comments, ang 29er at 700C ay almost the same or the same ang kanilang diameter. So basically it will fit, pero you have to consider yung kanilang tire width and yung width ng rim, kasi parang may specific na range of width na kung saan gusto lang yung kada sizes. So hindi sila basta pwede mag-fit unless it's recommendable sa ganong sizes. Spokes, aluminum, ordinary aluminum. Ating hubs is LD CNC. Ayan. It's a quick release. Ayan. And yung ating rotor, it's a Braco 160mm with cooling fin. Yun. Alright. The same with the ating rear wheel set. The same lang yan. Okay. So 700C tire sa 29 na rim. So pasok siya sa 25mm doon sa 700C na 40C na tire. Yun. Medyo baliktad lang. So actually bigay lang to ni Sir Mike. Yan, bigay lang yun sa. Okay. Same with the rotor and with the hubs. LD CNC.